Ibagdarabi sa inyo lahat, mga kakabsat, Luzon, Visayas, Mindanao. Yan, naka-live na akin si Kabsat Makoy ngayong gabi. Samahan niyo ulit ako sa akin live ngayong gabi. Kwentuhan lang, kakabsat, mga bunsoy, mga OFWs dyan, immigrants. Hmm. Bunsihin yan, mamendad mo, kay lola mo, kay Manang Jenny. Teka, what time na ba dyan? Yung pagdabigat dyan, bunsihin yan. Yung pagdabigat dyan sa inyo. Basta na, bunsoy. Kaya ingat sa God bless ninyo dyan sa California lagi, bunsoy. Yung pagdabigat dyan. Alam ko, papasok ko na ulit sa work. Kasi ano pa rin dyan, 6:30 ng umaga, papasok na sa work. Ingat at God bless lagi dyan ha, bunsoy. Sa'yo sa family mo, kay Manang Jen. Sa drive mode mo, bunsoy, ingat ka lagi. Kapsat Kapsat Eve dyan sa Connecticut. Yung pagnano rin sa inyo dyan. Yung pagnabigat din sa inyo dyan sa Connecticut, Kapsat Eve. Ingat at God bless din sa iyo always dyan. Yung mga taga yung mga taga Japan, Mami Japinay, Mami Jo, Mami Eligato, Kapsat Maldita, Kapsat Maribik. Yung pagnano rin sa inyo, yung pagnarabi po dyan sa Japan. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Japan. Mga taga Taiwan po dyan, Kapsat Geraldine, yung pagnarabi, ingat at God bless din sa inyo dyan sa may Taiwan. Yung mga taga Hong Kong po dyan, Mami Langkas 5 lang, Kapsat Wina, Kapsat Toy Kiki. Yung pagnarabi rin sa inyo dyan sa Hong Kong. Yung pagnarabi, iingat at God bless din sa inyo dyan sa may Hong Kong. Ha? Yung mga taga po dyan, Middle East. Yung mga taga po dyan, Ireland pala, Ireland. Imbag na malam sa inyo dyan, Kapsat Diana. Iingat at God bless din sa inyo dyan sa may Ireland lagi, Kapsat Diana. Mga taga Sweden po dyan, Manang Adel, Kapsat Chami, yung magnamalandig sa inyo dyan, sa Sweden. Yung magnamalandig sa inyo dyan. Ingat sa God bless inyo dyan, din sa may Sweden. Yan, paano nakakasi. Yan. Yung mga taga Middle East po dyan, Pamakin Joji, Kapsat Froilan, Kapsat Ping, Kapsat Baby Love, Kapsat Maylindi, yung pagnano sa inyo dyan, yung pagnamalandi sa inyo dyan sa may Middle East. Ingat at God bless lang lagi. Yan po sa may Middle East. Yan, Kuya Ben, Kuya Maestro Paul TV dyan po sa Baguio. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa may Baguio. God bless po lagi. Malapit na po akong babalik dyan. Kikita-kita po tayo ulit tatlo. Yan. Banding tayong tatlo. Magla-live na naman ulit ako dyan sa Baguio City. Malapit na. Yan. Yan, kala Ma'am Manny Sipcon, Ma'am Yix, Ma'am Dian, Ma'am Novi, Ma'am Cristel, Mami Chona, ingat at God bless din po, Mami Chona lagi. Yan kay Mami Lita Aquino dyan po sa Canada. Yung pagnabigat din po sa inyo dyan sa may Canada, ingat at God bless din po. Yan, kay Mami Malu, kay Mami Alusa, yung pag narabi po sa inyo, yung ingat at God bless din po sa inyo. Boss Lander, Boss Bernard, ingat at God bless din po. Yung mga Manila vloggers po diyan, Kuya Sherbal, Kuya Johan Shin, Kuya Ka-Hangout, Kuya Rizal,
Dami kasi mga vlogger eh. Kapsat Daddy D, Kapsat Rover, Kapsat Pals, Kapsat Kabukid, Kuya Edwin, Kuya Pinay Vlogger, Kuya Lintoy, Papa Mel TV, Kuya Warren, Kuya Warren, ito ba? Yan si Kapsat Ruby Rose, Kapsat Kabukid, Kapsat Tarduls, lahat na ng mga Manila Vlogger, uh, Kapsat Kalsada, inas na lagi din sa mga operations, Kapsat ng mga MMDA, yung mga clearing nyo, inas ka rin. Kapsat Old School Pinoy, yung bag narabiring sa inyo, Kapsat, pasok na sa akin live ngayon gabi. Mainit na topic ngayon. Yan si nagkaroon daw ng dayaan ng eleksyon. Yan si Atty. Glenn Chong saka si Maharlika nagbubulgar eh. Kala niya naman diba? May credibility pa si Maharlika. Yun naman yan eh. Kung credible pa si Maharlika ngayon, maniniwala pa ba kay Maharlika? May maniniwala pa ba kay Glenn Chong? Hindi na napabigyan ng posisyon. Ganyan na yung mga yan. Kaya nagmamaktol yung mga yan. Kasi nga, hindi nabigyan ng posisyon. Nag-aabang ng posisyon yan. Gusto ni Glenn Chong siguro maging Comelec chairman o si Maharlika. Gusto rin niya mabigyan ng posisyon. Mga posisyon lang ang ng mga yan. Kaya yung mga yan, nag-BBM. Nag-apo BBM sila. Ngayon, Lenny na sinusuportahan nila. Talagang nanalo naman daw si Lenny Robredo, di ba? Ang kagaguhan ng mga yan. Yung mga viewers, subscribers ni Maharlika, kung talagang loyal kayo, kaya ako Bongbong, pamilya Marcos, layasan nyo yan. Layasan nyo yan. Dinala na kayo sa Kumunoy yan. Dinadala na kayo sa Kumunoy. Diba? Talagang naglantaran na siya. Talagang nanalo pala si Lenny Robredo. Ayon niya kay Maharlika. Ayon niya kay Glenn Chong, di ba? Mga bitter eh, mga porque hindi nabigyan ng posisyon, ganyan na sila. Di ba? Smartmatic daw. Yun naman ang habol lang ngayon, Smartmatic. Di ba? 33 million Smartmatic. Kami talagang mga bumoto, naniwala kaya ako BBM, hindi Sara. Makapagsasabi, wala talagang dayaan ng eleksyon. Diba? Gawa kayo ng gawa. Diba? Yan, yung Mark Apasilio na yan, yung vlogger ni Lenny Robredo na yan. Pumasok ka rito sa channel ko. Yaw-yawan tayo rito. Yan. Isang taon na, hindi pa kayo makamove on. Yan. Isang taon na, hindi pa kayo makamove on. Yan, si Bayad Bay. Pasok kayo rito. Yaw-yawan tayo rito. Diba? Magkaalaman na kung sino talaga diba? Matapang, diba? Ako talaga handa akong depensa ng presidente ko, si Ako Bongbong. Ikaw, sinong dinidepensahan mo? Bayot Bay, si Tebes, diba? Si Isko, diba? Wala na yung mga yan eh, talagang wala na. Nagsalita ng taong bayan, talagang talo. Talo yung mga manok niya eh. Ano magagawa niya? Talo mga manok niya. Diba? Dumaan lahat sa democratic process, walang dayaan. Nagkaroon ba ng hablutan ng balota? Nagkaroon ba ng switching ng balota? Wala naman ako nabalitaan ganun. Fair and square ang pagkapanalo niya ako BBM, talagang dinala namin siya. Dinala talaga siya ng Filipino people. May nakitang pag-asa sa pamilya Marcos. May nakitang pag-asa kaya ako BBM na pagagandahin niya Pilipinas. Silang dalawa ni Inday Sara, diba? Wala kayong karapatan na magsabi dinaya. Huwag niyong ihantulad yung 2016, talagang nagkadaya nun. Talagang Trump ang tandala yung daya nun, talagang
Balasubas yung ano na yun, Bautista na yun. Yung Comelec chairman doon is Balasubas talaga. Dilawan. Notorious sa Dilawan. Kaya nga nagtago sa Amerika yun. Guilty siya eh. Diba? Kaya nga tumakbo sa Amerika yun. Guilty siya. Yun talaga nagkadayaan. Vice President talaga ng si Apo Bongbong. Hindi si Lenny. Yeah. Kaya sila, kung ang ganda sana ano yun, kung si Tatay Diggs at si Apo Bongbong, tandem sila. Yeah. Ganda siguro ng takbo ng Pilipinas sa aling na wala na sayang, di ba? Wala na sayang na oras, di ba? Ang naging problema kasi nun, hindi kontrapartido yung dalawa. Yung Vice President hindi sumusuporta sa Presidente. Di ba? Tinitira niya pa nga kung ano pa nga sinasabi ni Lenny kay Tatay Digong, di ba? Buti talaga, matatag si Tatay Digong. Nabuo niya yung 6 na term. Natapos niya yung 1 year. Ay yung 6 na taon niya na term. Kaya believe din ako kay Tatay Digong. Talagang working lang siya. Working president lang siya. Murahin niya. Sinong gusto niya murahin. Pinakita niya lang na presidente siya ng Pilipinas. Pinakita niya lang, nagtatrabaho siya. Tinapos niya mga project, di ba? Hindi magtrabaho lang si Tatay Digong. Tinapos niya mga dapat niyang gawin. Hindi niya pinansin yung mga basher na yan. Diba? Takot nga yung mga ano sa kanya nun. Mga basher sa kanya, hindi takot, di ba? Yun ang pagkakaiba niya kay Tatay Digong kay Apo Bongbong. Si Tatay Digong talaga matapang, kamay na bakal talaga. Parang parang ala Apo Makoy, di ba? Apo Lakay. Ito naman si Apo Bongbong, masyadong mabait. Silent worker lang siya, hindi niya na pinapansin yung mga kritiko niya. Trabaho lang, di ba? Wala naman sila magagawa eh. Magagawa ba sila? Presidente si Apo Bongbong, sila ano lang sila. Tagayaw-yaw lang sila, di ba? Wala naman magagawa eh. Pero minsan talaga, naawa na rin tayo sa presidente natin. Grabe ng pag-ano sa kanya. Maninira sa kanya, di ba? Yan, meron na naman issue ngayon, ang daya daw. Si Leni Robredo daw nanalo nung last election, di ba? Ayaw niya kay Glenchong, tsaka kay Maharlika, di ba? Ano kaya meron sa dalawang yun? Mag-lovebirds ba kayo? Lovebirds yata yung dalawang yan. Alam ko talaga yung si Glenchong, gusto talaga maging Comelec chairman yan. Hindi na pagbigyan, kaya ganyan. Si Maharlika rin. Hindi nabigyan ng mga posisyon sa gobyerno, kaya ngayon, bumaliktad na sila. Nabudol-budol daw sila. Leni Robredo na sila ngayon. Diba? Yung kinakampanya kaya nila, Smartmatic daw ng daya. Leni Robredo daw nanalo ng eleksyon, diba? Fair and square daw. Kaya marami na budol ikaw. Ako marami na budol, Maharlika. Marami naniwala sila talaga. Hindi nila mo sila sa kumunoy. Ngayon, Lenny ka pala talaga. Kaya mga subscribers mo, malamang maglalayasan yun. Yeah. Wala talaga eh. Maglalayasan talaga yung mga subscribers mo na yan. Yung mga viewers mo na yan. Hindi ka lang napagbigyan. Wakwak ka na ng wakwak. Tira ka na ng tira sa gobyerno. Diba? Yun lang naman yan. Bayaan na natin sila. Basta tayo, nakaalalay lang tayo sa presidente natin. Pagtanggol natin ng vice presidente natin to the till the end. Wait till 2028. Inday Sara na magiging presidente. Inday Sara yan, malamang. Inday Sara yan, Amy Marcos, Madam Amy, hindi natin alam, dalawan. Baka si Apo Bongbong gusto rin maging vice. Depende sa usapan nila magkapatid yan. Hindi natin alam. Diba? Hindi natin alam ang galawan nila eh.
Ngayon, manouna siyempre midterm elections 2025. Ngayon, boto natin talaga yung mga senador talaga dyan, yung mga makakatulong kay Apo BBM, di ba? Kasi 2025, may 3 years pa siya, hanggang 2028 pa, di ba? Boto natin, mga nararapat, pati dito sa barangay elections, boto natin na nararapat, di ba? Huwag tayo magpapadaig sa tapon. Guns, gold, ano, guns, ano yan eh, guns, gold, ano yung guns, gold, di ba? Pinapairal yung mga pananakot, di ba? Kakabayaran ng pera, di ba? Huwag natin isakripisyo ang future ng bansa natin. Pwede naman niya tanggapin niyo yung pera, malalaman pa ba nila yun? Sige, tanggapin niyo yung pera, ibotin niyo yung gusto niyo. Sila naman ang mawawalan, hindi naman kayo, di ba? Kunin niyo yung pera, boto niyo gusto niyo. Ganun lang naman yun. Gulo-gulo na ng Pilipinas, di ba? Ayaw pa nilang sila nagpapagulo sa Pilipinas. Kung gustong masira ang unity, sila nagpapagulo sa Pilipinas. Yung mga naninira kay Inday Sara, gusto siyang pa-impeach. Yung naninira kay Apo Bongbong, nandaya daw siya ng eleksyon. 1 year ng daya-daya pa rin ang yun, di pa rin kayo makamubuan. Grabe, klaseng bansa to. Kaya hindi nyo makasisisi. Marami na rin nag-a-abroad, nadidepress sila, frustration, diba? Ano ba nangyayari dito sa bansa na to? Meron tayong presidente, meron tayong vice president, nagtatrabaho ng tapat sa bayan, ginagawa na ng lahat, sila pa rin ang masama, diba? Patikos here, patikos there pa rin. Yung mga bayan block na yan, mga bayan block na yan, ilabas ninyo yung mga kinidnap nyo mga kabataan. Yun ang gawin nyo, ibalik nyo sa mga magulang nila. Yan, yung mga makabayan block yan, yung mga bayan muna, yung mga kabataan party list, isoli nyo sa mga magulang nila, yung mga kinidnap nyo mga kabataan. Dilason nyo mga utak, di ba? Dilason yung utak ng mga kabataan, nanahimik, nag-aaral sa UP, sa PUP. Tapos nyo, ni-recruit nyo, maging member ng nyo, ng organisasyon nyo. Eventually, stepping ground yan, magiging na sila sa bundok, aakit na sila sa bundok, yun na yun. All the time, kala ng mga magulang, nag-aaral mga anak nila, walang yan, nasa bundok na pala, Armalite ng hawak, diba? May instance talagang ganon, may namatay na Amazona, diba? Estudyante pa ng UST, naging Amazona, patay sa encounter. Hindi kasalanan ng militaryo. Kasalanan ba ng militaryo? Habulin nyo yung mga nag-recruit dyan. Sila Renato Reyes, habulin nyo. Mga yan, sila Ella Ilago, habulin nyo. Yung ng CCTNPA, nagre-recruit sila ng mga bata as child warriors. Bawal yan. Yung mga habulin nyo, yun. Habulin dapat ang human rights. Yung mga bayan block na yan. Nangingitnap ng mga kabataan, tapos bi-brainwash nila. Eventually, ang tepe sa bundok, magiging NPA na. Kaya galit na galit kay Inday Sara kasi Inday Sara galit sa komunista. Hindi kayo uubra talaga. Wait nyo sa 2028 kung presidente na siya. Baka mag-self-destruct na lang kayo, mga komunista. Mawawala na lang kayo sa earth. Mawawala na lang kayo sa Pilipinas pag si Inday Sara na naging presidente. Lagi sinasabi nyo, diktador. Sobrang lang ang demokrasya dito sa Pilipinas. Sobrang demokrasya dito sa Pilipinas. To the point na
adikto, sabihan niyo si First Lady, pakialamera, si Madam Aimee, munting-kuting si Apo Bongbong, diba? Ano ba naman yan? Sumobra ang demokrasya dito sa bansa. Hindi diktator yung presidente natin. Masyado nga siyang mabait eh. Gusto na nga nating tapang-tapangan yung ano niya para ano eh, parang matakot lahat kayo eh. Diba? Ibalik yung kamay na bakal eh. Diba? Nine 51 na pala ako sa napunta yun. Pasok na ng pasok. Makaka-loyalist dyan, mga ka-DDS dyan. Bawal dito sampay bakod ah. Bawal dito yung mga nanonood dun sa ibang BBM vlogger na ano ah, na gustong mawatak ng unity ma. Bawal dito ang galit si Tatay Digong, kay Inday Sara, bawal dito. Yayaw-yawan ko talaga ngayon. Bukan nyo lang pumasok dito. Mga naniniwala kay Maharlika, subukan nyo lang. Naniniwala diyan kay Mark Capasible, vlogger ni Lenny Robredo, pasok kayo dito. Kayaw-yawan tayo dito. Ikaw mismo, Mark Capasible, pasok ka dito, ang gusto mo. Isa ka rin buwakang ina eh, diba? Isa ka rin buwakang ina eh. 1 year nang tapos ang eleksyon, ano ka pa rin dyan? Lenny ka pa rin hanggang ngayon. Mayroong mga ganun actually, hanggang ngayon BBM pa rin kayo. Hindi kayo na mumulat sa ano, ganun. Mga ibang viewers pumapasok sa mga ibang vlogger. Nandun din ako, tahimik lang ako, pero nababasa ko yung mga comments nila. Hanggang ngayon BBM pa rin kayo, hindi pa kayo naniniwala sa budol. Minsan di rin ako nakatiis, sinagot ko, diba? Nasaan yung tax evasion case na sinasabi nyo kay ako BBM? Wala naman lahat eh. Nasaan yung mga ninakaw na sinabi nyo? Lahat yun acquit, diba? Wala kang anong kaso, ano yung kakaso nyo? Wala nga eh. Si Isko Moreno talaga may kaso yun, 18 million sa Manila Zoo. Manny Pacquiao talaga may kaso yun, diba? Risa Hontiveros talaga may kaso yun sa PhilHealth. Daan na minakaw, 1,000. Yung siyang PhilHealth yung siyang head ng PhilHealth, 1,000 nawawala sa pondo. Panahon ni Panok yun, siya ang PhilHealth na president nun. Bago kayo bumato, bago kayo magsalita, tignan nyo muna sarili nyo, malinis ba kayo? Wala ba kayong mga kaso? Wala ba kayong, diba? Hindi kasi kayo makamove on. Parang pinakamasamang tao, mga pamilya Marcos, mamamatay tao, magnanakaw. Wala nga kayo napatunayan eh. Yung mga Aquino talaga magnanakaw yung mga yan. Mamamatay tao yung mga yan. Mengjola Massacre, Hacienda Luisita Massacre, Mamasapan ng Massacre, sa 44, si Panot ng presidente nun, diba? Wala man lang ginawa, diba? Yung bantubig na daan, sinasabi nyo, balongtok na daan, nagpagawa ng tulay, wala namang tubig, wala namang ilog, anong silbi nun? Patag yung kalsada, nagpagawa ng tulay, wala namang ilog, masabi lang may nagawa, diba? Masabi lang may nagawa, ghost project yun. Anong silbi ng tulay? Wala nang ilog eh, diretso yung daan eh, kagaguhan eh. 18 million na flagpole, diba?
Isipin nyo kasi mga pinklawan dyan, na loyal pa rin hanggang ngayon sa mga dilaw. Isipin nyo, huwag yung panay yaw-yaw, huwag yung panay naririnig nyo tungkol sa pamilya Marcos ng pakikinggan nyo. Pakinggan nyo rin yung mga kasalanan ng pamilya Aquino. Actually, sila talaga maraming kasalanan sa Pilipinas. Sila nanggago sa Filipino people. Sila nagnakaw ng dangal ng Filipino people. Pamilya Aquino. Hindi pamilya Marcos. Tanungin nyo yung mga elders, di ba? Yung mga matatanda kasi tanungin nyo. Mag-interview kayo ng mga matatanda. Kamusta po pa nung panahon ni Apo Makoy? Oh. Anong sasagot sa inyo ng matanda? Maginhawa ang buhay nun. Masarap. Murang bilihin nun. May Nutriban. May kadiwa. May mga tenement housing. Libre gamot. May heart center. Pinagawa ni Madam Imelda. Diba? Gago lang yung matandang mga interview nyo. Nasasabihin, walang ginawang magandang pamilya Marcos. Gago lang yung matandang yun. Huwag kayo mag-i-interview ng mga Renato Reyes. Ano sasabihin ni Renato Reyes? Natural. Kontra sa Toro Campo. Natural. Mga komunista yan. Mga komunista yan. Siyempre. Ano ba sasabihin maganda sa pamilya Marcos yan? Wala. Kasamaan. Human rights, military, martial law, diba? Pero tanongin niyo yung mga matatanda, maganda po bang martial law? Tanongin niyo, mga matatanda, maganda po ba na idulot ng martial law? Maganda. May disiplina, gaganin kayo nun. May disiplina nun. May curfew. Pati nga yung buhok yata nun, diba? Ginugupit yata pag masyadong mahaba. Iba yung nagkarayot sa basketball. Pinakamatinding riot sa basketball. Toyota Crispa yata yun. Napanood ko lang sa YouTube. Sa Araneta Coliseum, di ba? Pinagdadampot ng Metro ko. Lahat, pati mga sila Jaworski, pinagdadampot ng Metro ko. Laban ng Crispa, saka ano yan eh. Toyota Basketball, Riot, 1978. Pinalabas dito sa YouTube. Yun ang pinakagrabe palang riot sa basketball. Philippine basketball. Pinakagrabe. Hanggang labas ng Araneta Coliseum, nagbubugbugan yung mga tao. Yung nakontrol ng Metro ko, nandiyan yung mga General Olivas. Pinaguhuli lahat sila. Pinagsama-sama sila sa Camp Crame lahat. Sila Jaworski yun ha. Sila Gidabin. Toyota Crispa yun. Immortal kasi mag-aaway nun sa basketball. Early stages ng PBA. Toyota sa Crispa. Diba? Hindi ka pa yata nun eh. Kabubukas ng Araneta Coliseum nun. Away-away sila. Naghahabol na sila. Hanggang pati mga crowd ng gulo-gulo. Nag-anuhan sila sa Cubao. Tatakbuhan sila sa Cubao. Dinampot lahat ng Metro ko. Nagdisiplina sila. Pati mga tito ko, nabiktima lang sila. Nakakarpyo rin. Yung mga galit lang naman kasi sa martial law, yung mga ayaw madisiplina. Diba? Wala ka naman kasalanan. Nagtatrabaho ka hindi ka naman sumasama sa rally-rally. Diba? Sumusunod ka sa batas. Ba't kayo kukulong? No need, diba? Kasi mga kinukulong na to, mga kumakalaban talaga sa gobyerno to. Diba? Kumakalaban talaga sa gobyerno to mga to. Yeah. Meron na naman yata ginawa daw si ewan ko lang, i-confirm ko muna. May ginawa na naman yata si Vice Ganda daw sa may papasok yata sana sa yung hotel sa Baguio, yung ano ba tawag doon, yung
Manor Hotel. First class hotel yun, di ba? 5-star hotel. Yung suot yata niya, hindi, meron kasing dress code talaga dun sa hotel niya yun. Hindi pwede mga suot nila, Luca Vega, suot ni Vice Ganda, papasok sa hotel niya yun. Hindi pwede. Kasi ano yung hotel niya yun, talagang ano yun eh. First class, talagang dissenting hotel, dissenting lugar yun. Hindi yata pinapasok si Vice Ganda, nagmamaktol na naman daw. Parang binalita lang kanina sa isang vlogger na ano ko lang, confirm ko muna. Para na yatang napahiya, tapos nagyayaw-yaw daw dun sa labas. Tapos minumura daw yung mga gwardiya ng Manor Hotel. Hindi Ilocano pa daw. Ilocano yan eh, si Vice Caballo, Ilocano yan. Ilocos Sur yata yung hinayupak na yan. Ano kayo, okay kayo. Ginaganon-ganon daw niya yung mga gwardiya. Hindi yung pinapasok eh. May dress code kasi actually talaga dyan. Subukan mong pumasok dyan na nakatsinelas, saka nakashort, hindi ka papapasukan. Sando. Nakasando ka lang, nakatsinelas, pang ano ka, parang galing ka lang sa bahay. Hindi pwede. Paano yan eh, parang 5-star hotel yan. Yung Manor Hotel, disente mga tao dyan. Tapos na naman, susuot na naman siguro may Vice Ganda. Hindi talaga pwede, hindi pinapasok. Nagmamaktol daw, tama lang. Tama lang, hindi porke sikat ka, hindi porke artista ka, exempted ka na, di ba? Yan kasi yung ano dito sa Pilipinas eh. Masyado tayo 5-star, di ba? Yan. Kaya yung actually yan, lumaki talaga ulo niya. Yung Vice Ganda. Yung nagsisimula yun, hindi naman ganyan yan. Dati nagsimula yan sa Klaus daw. Nagsimula rin yan sa bar ni Kuya Alan Kay. Kanta-kanta lang siya doon. Mga stand-up comedian. Hindi pa ganyan ang itsura niyan. Hindi pa ganyan kayabang yan. Diba? Siyempre, nakatikim na. Konting yaman, konting fame. Diba? Sikat siya eh. Feeling niya, untouchable siya eh. Diba? Kaya, no one is above the law. Sabi nga ni Mayor Lim, diba? Sabi ni Mayor Lim ng Maynila, no, the law applies to all. Otherwise, not all, diba? Lahat dapat pantay-pantay. Walang pinipili. Kahit celebrity ka pa, politiko ka pa. Sa Amerika nga, ganun. May traffic violation ka, talaga nga habulin ka ng state trooper. Kung sa expressway ka, habulin ka talaga ng state trooper. Overspeeding ka. Walang palakasan sa Amerika. Yung maganda sa bansa na yan, sa Amerika eh. Yung dapat ang magaya natin dito sa Pinas. Diba? Walang sinasanto. Saka pagtapos ng eleksyon, wala na. Normal day na. Tapos na eh. Diba? Bati-bati na kayo, kinabukasan. Diba? Pag narabi, Kabsat, rising flag. Sa basta, Kabsat, basta. Live lang tayo. Live. Kinakamusta ka pala niya, no? Kinakamusta ka pala ni Lara Fabricas. Lara Fabricas, kinakamusta ka? Ang ano ng live mo kanina, ano ba yun? Yung live mo kanina, dapat nag-ano ka na lang. Nagla-live ka na lang ng ano. Parang ganito. Ayos lang, Kabsat. Okay lang. Andito kanina si Bojo Molina. Unang love team niya, no? Unang love team ni Maylin Dizon. Unang love team ni Maylin Dizon ba yan? Maylin Dizon, di ba? Maylin Dizon ako. Yung pinato kasi kanina matindi yun. Kinakamusta ka ni Jorge. Yeah. Ni Jorge. Matindi yun, di ba yung ni Jorge?
Kinakamusta ka ni ano, ni ano, yung coach ng Makuha Juniors. Bonitan. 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 Ato Padulato, di ba? Gago. Tanginan. Nakamusta ka rin ni ano, Tiki Bachman. Ni Tiki Bachman. Nakamusta ka? Tiki Bachman sa ni Waki Trillo. Kinakamusta ka? Waki Trillo sa ni Tiki Bachman. Kinakamusta ka? Pasyal ka daw doon. May inuman daw kala ano. Birthday daw sa Sabado ni Alfred Uitengsu. Uitengsu, birthday daw niya. Sabado. Uitengsu daw, birthday ni Uitengsu. Iimbita ka ni Waki Trillo. Punta ka daw. Waki Trillo. Saka ni Bachman. Diki Bachman. Mga alas kayo na. Ay, Gilbert Daep. Sino yung Gilbert Daep? Sino yung kapsat? Naano ko lang yung Gilbert Daep. Bastia tayo. Welcott. Gilbert Daep. Pangalan. Gilbert Daep ba yun? Alam niya. Bastia yun ah. Kilala na ano, Paul Reguera. Paul Reguera ba yun? Paul Reguera. Paul Reguera. John Paul Pryor. Point guard ng Letran yun ah. Point guard namin yun ah. Kasabay nila yun, Kirby Raimundo. Kasabay nila palagi yun, Kirby Raimundo. William Moody, di ba? William Moody. William Moody kasabay nun. Yun. Mario Raimundo. Kala ko Mario, ano, ano ba yung artistang isa na kalimutan ko na pangalan mo. Kalimutan ko na kasi pangalan ng artista na yun. Ay, manood ka ng Rai TV, dami. Rai TV, yung mga kontrabida dati. Mga kawawa naman yung iba, matanda na. Mga kontrabida ni FPJ nun. Na-interview ni Rai TV, yung isa, yung matanda. Pero puti na lang tambok niya, pero nakatungkod. Pero long hair, si long hair. Pangalan ba yun? Ano na rin 80 plus na rin daw ngayon yun 80 plus na rin daw edad na yun ah. Kala ko Ina. Kala ko Lance. Kala ko Lance Raimundo. Kala ko Lance Raimundo na eh. Rani Raimundo. Magkapatid. Yung magkapatid. Ayop ka talaga. Miguel Vera. Miguel Vera. Ano, naging asawa ni Ay na singer. Miguel Vera. Yung Miguel Vera na singer. Ayop yung Miguel Vera eh. Ang haba ng live mo kanina. Kala ko nga si ano yung nagsasalita eh, yung kalbo. Yung Silva ba yun? Silva?
Kala ko si Bon Bibar eh. Kala ko si Bon Bibar yung nandun kanina. Yung Australiano, kamukha ni ano. Yung Australiano, kamukha ni... Si Bon Bibar, di ba? Galing. Galing magsalita ni Bon Bibar eh. Tuloy-tuloy mo lang kasi Kamsat, ako nga eh. Live lang, nagla-live ako sa umaga. Nagla-live ako sa gabi. Diba? Pero more on topic ko kasi, mga ilang araw, yung mga topic ko ng ilang araw, tungkol kay Vice Ganda yun. Yung mga kagaguhang ginagawa ni Vice Ganda. Diba? Yaw-yaw siya ng yaw-yaw kay Ma'am Lala Soto. Natural yun. Alam ko na masususpindi kayo eh. Alam ko na masususpindi kayo kasi immoral na talaga yung ano na talaga yung ano eh. Yung ginagawa siya sa Showtime, hindi na pang noontime show talaga. Hindi na talaga pang noontime show eh. Talagang ano na eh. O, akala ko yun si Rodrigo Bibar. Bastos naman talaga. Kahit sa hanggang lumutik na, wag na silang umapila. Bastos talaga. Pati si Jong Hilario, bastos din yun. Wala raw silang ginagawang masama. Wala raw silang ginagawang masama. Ano kaya yung ginawa ni Vice Ganda sa kanyang boyfriend niya? Sarap ng mga bata. Nakapalibot pa naman yung mga batang gano'n. Dating si Ayon Perez, may cake sila, laklapan ng cake. Diba? Tama ba yun? Kabastusan yun. Tama lang maano ko talaga. Tama na lang talaga maano ngayon. Tapos may issue na naman yata. May ginawa na naman daw sa Manor Hotel. Di ba suspendido yata siya, si Vice Ganda. Umakyat yata ng Baguio. Pumunta yata sa Manor Hotel. Eh, hindi yata pinapasok. Hindi pinapasok. Siguro isuot na naman niya. May dress code dun eh. 5-star hotel kasi yun. Actually, talagang subukan mo, nakasando, nakashort, nakachinelas, pumunta ka sa Manor Hotel, hindi ka papapasukin. 5-star hotel yun eh, saka may Captain Hay. Siguro, isuot na naman niya, pilit na naman niya. Isuot na naman niya mga drag queen na naman. Pareho sila ni Luca Vega, di ba? May rules ang Manor Hotel eh. Siyempre, child friendly yung lugar na yun. Family friendly yung lugar niya. Saka 5-star hotel yun. Hindi basta-basta yung Manor Hotel. Hindi yata pinapasok. Hindi to pinapasok tapos nagmumura na. Nagmumura na siya. Nag-Ilocano pa daw. Ilocano rin kasi yan. Ilocano rin yan si Vice Ganda eh. Inuukin din naman yata yung mga gwardiya. Ukin na yun. Inuukin naman yata yung mga gwardiya. Naggumawa na naman ng eksena. Abusado, lumaki na talaga ang ulo. Kala niya kasi untouchable siya eh. Yung nga si Rendon, tumahimik na eh. Si Rendon, di ba? Sinong hinamon niya. Puro hamon lang naman. Hinamon si Idol Ben Tulfo. Hinamon niya si Tito Joey De Leon. Hinamon niya si Michael B. Hinamon niya si wala. Tamemi yung Rendon na yun. Isa ring bakla yata yun. Pamasel-masel lang yung Rendon na yun, pero bakla rin yun. Yung Rendon, di ba? Wala yun. Hindi, mali talaga. Actually talaga may dress code talaga. May kasi 5-star hotel yun eh. Social yung hotel niya, yung Manor Hotel. Hindi pwede. Ako nga tinitignan ko, maraming di pinapasok. Kasi naka-short lang sila, naka-chinelas, naka-santo, di pwede. Wala. Mahigpit doon sa Manor Hotel.
Oo, di ba? Yun yung dating ano eh. Yun yung dating ano kasi. Yun yung dating Camp John Hay. Yun yung dating Camp John Hay. Ang buffet nga doon, 1,000. 1,000. Yung breakfast buffet nila. O may mura pa nga yun, 1,200. Pero walang yan. Pag kumain ka ron ng alas 9 ng umaga, hanggang gabi na yun. Wala nang merienda yun. Lahat nandun na. Lubusin mo na, kumbaga. Pag kumain ka ng breakfast doon, lubos-lubusin mo na. Lubos-lubusin mo talaga. Hindi ubra yung mga ano doon. Ito nga formal kasi talaga mga tao doon, saka maraming bata. Hindi nang inaano ng Manor Hotel, maraming bata. Hindi talaga ubra doon yung mga drag queen na subukan mo si Luca Vega, pumasok doon. Hindi rin papapasukan yun. Luca Vega, wala. Hindi papapasukan yun. Hindi yata pinapasok. Yung balita ko. Gusto yata papasok. Napahiya. Pinahiya yata. Sa harap ng mga tao, napahiya daw siya. Tapos nagmumura na. Minumura na ng Ilocano yung mga gwardiya. Ginagawa na naman ng mga gwardiya trabaho nila. Talagang bawal na. Nimbag na rabi po, Mama Mary. Salamat po pagpasok po sa akin live. Salamat po ako, Mama Mary, pagpasok sa akin live. Huwag siyang mainit kay Madam Lala Soto. Marami talagang nagre-reklamo. Sushi TV. Pagdarabi po ang Sushi TV. Salamat po pagpasok. Good evening din po. Wait lang po ah. Okay lang po. Tinatapik ko na naman po ngayon si Vice Ganda na naman. Kasi may ginawa na naman daw siya. May ginawa na naman daw po si Vice Ganda. Gusto yatang papasok sa Manor Hotel. Tapos yung suot-suot naman niya, hindi yata pwede. May dress code kasi talaga sa Manor Hotel. Yung 5-star hotel talaga sa Baguio yun. Hindi talaga pwede. Papasok yata tapos di pinapasok. Pinagmumura daw yung mga gwardiya. Gumawa ng eksena. Pinagmumura daw yung mga gwardiya. Si Vice Ganda daw po, mami. Pumunta kasi suspendido yata sila, di ba? Hindi ko alam kung suspendido man. Natuloy ba yung 12 days suspension nila? Hindi ko nga po alam kung baka siya lang. Baka umapil na tong Showtime, management ng Showtime, siya lang. Kasi gusto talaga ni Madam Lala Soto buo eh. Yung buong Showtime suspend ng 12 days eh. Siguro naisip din ni Madam Lala Soto, unfair naman sa iba. Si ano lang naman ang ano doon. Si ano lang naman na involved doon, si Vice Caballo lang naman ang ano doon. Nadadamay lang yung host na iba. Siya lang yata na suspend. So umakyat yata ng Baguio, pupunta yata sa Manor Hotel, hindi pinapasok. Hindi po pinapasok kasi siguro yung dress code. 5-star hotel nga naman, tapos ganun ang suot mo. Parang girly ba, parang chipipay na pang ano. Diba? Ay, Merly Australiano, good evening. May jacket na po kayo, Ma'am Susie. May jacket na po kayo. Pasok lang po sa akin live ngayong gabi.
aabutin ulit natin 11:30 itong live na to. Huwag mo antayin magalit siya sa'yo, vice ganda. Pag nakarating kay Mayor Benji, nakarating kay Mayor Benji yung ginawa mo din sa Manor Hotel, baka maano ka niyan. Mapersona ng grata ka. Mapersona ng grata ka sa Baguio, hindi ka makakatungtong na sa Baguio pag nakarating sa kanya yung ginawa mo. Diba? Abusado kasi talagang feeling talaga niya, untouchable siya. Hindi lahat ng hawak mo, vice ganda. Hindi lahat ng Filipino people, madlang people na sinasabi ninyo, gusto ka. Marami nang galit talaga sa'yo actually. Marami talagang galit sa'yo. Yan nga yung mga nagre-reklamo dun sa MTRCB. Nakarating kay Madam Lala Soto. Siguro, pinag-aralan niya yung mga kaso. Tapos may board naman. Hindi na naman dapat hindi na talaga kay Madam magalit. Kay Madam kay Madam Lala. Kasi may board of regents yata yun. May mga attorney. May mga galing sa academe. Religious, meron din. Babasa, ano yung talaga nila yung mo. Pinagmitingan talaga yung suspension mo. Mali talaga eh. Mali. Diba? Kaya nga si Luca Vega, hindi pwedeng magkaroon ng nundang show yan. Bigyan nyo ng show yan sa TV, si Luca Vega, anong gagawin niya? Kaya nga, ganyan lang. Talagang may batas talaga dapat sumunod. Mayabang talaga. Unang mapanood ko kay Will, sabi ko, bastos bibig nito. Hello po, Ma'am Maring Kabayan. Imbag na Rabi po, salamat po pagpasok. Yan. Nagbaba po ng link si Ma'am Maring Kabayan. Nagbaba po ng link si Ma'am Maring Kababayan mo. Nagbaba po siya ng link. Support po natin si Ma'am Kababayan mo. Support lang. Mamaya po, paanoin ko rin po ma'am. Pasok po tayo dyan, ha? Pasukin po natin mamaya yan pagkatapos ng live ko. Sa call center, ganyan mga bakla. Kapsat. Kaya nga ugali nila. Kaya mag-adjust sa akin. Hindi ako mag-adjust sa inyo. Kaya aywan ko yung mga style talaga ng mga ibang baby yata. Talagang ganyan. Feeling nila, superior sila. Hindi naman lahat ng beki, may mga beki na disente. May mga beki naman na disente, di ba? Huwag yan sa mga yan. All these years kasi na mayambag siya eh. Kala niya, ito naman kasi mga MTRCB dati, pinapabayaan lang nila. Eh ngayon, si Ma'am Lala Soto talagang gusto niya talagang malinis ang MTRCB. Bumalik ulit ng tiwala ng tao sa MTRCB. Diba? Pinabayaan nila eh. Pinabayaan talaga ng ilang taon ginagawa ni Vice Ganda yan.
wag yung Vice Ganda, wag mong itutulad yung ginawa ni Tito Sen at ni Madam ni Madam Helen Gamboa. Mag-asawa sila eh. Mag-asawa yon yung nagkising-kising sila, di ba? Mag-asawa yun, ano problema? Ang problema kasi sa inyo, lalaki sa lalaki. Lalaki ka pa naman eh. Aminin mo hindi, lalaki ka pa rin. May lawit ka pa rin eh. May lawit ka pa rin. Vice Ganda, wala ka na ban lawit? Tapos nandun yung boyfriend mo. Harap niyo mga bata. Anong ginagawa niyo? Indecent yun. Naglalaplapan kayo sa harap ng mga bata. Diba? Hindi mo rin masisisi mga viewers. Talagang nag-complain talaga sila sa MTRCB. Noon time show nga naman. Noon time show ang showtime eh. Hindi naman parang Viva After Dark yan. Hindi naman parang ginawa niyang bomba film eh. Yung showtime ginawa niyang bomba film eh. Tapos palakasan, sasabihin nyo palakasan. Ginagawa lang ni Madam Lala Soto ang trabaho niya. May kasalanan kayo. Si Kuya Wally nga, nadulas lang eh. Doon sa may sugod bahay nila, di ba? Nadulas lang, napamura. ITI. Napasigaw siya. Nag-public apology siya. Marami kasi nakarinig doon. Pinayuhan siya ni Kuya Jose. Dapat tayo, magpakumbaba tayo. Kung may kasalanan tayo, mag-sorry tayo. Matuto tayo umamin ng ating kamalian. Nag-sorry si Kuya Wally. Tapos ang problema. Tapos ang issue, di ba? Inaano niya si Kuya Jose. Ang galing magpayo ni Kuya Jose. Kaya hindi niya matibag-tibag talagang Itbulaga kasi talaga natural talagang pagpapatawa nila. Natural na pagpapatawa ng TVJ. Natural, hindi kagaya nyo. Kagaya halong kabastusan. Kahit mag-tag-team pa kayo ng generic na Itbulaga, wala mangyayari. Sino manunood doon? Marami rin na nabibisit doon. Andun si Paulo Contis. Paulo Contis, bugbugero ng asawa. Alatado talagang minadali. Baka nga hindi magtagal yung na yun. Baka hindi magtagal yung Itbulaga generic na yun. Ang balita ko, nililigawan din naman si Willie Revillame, pero sinabi ni Kuya Will, ayoko na. Nililigawan yata ng mga kalusos. Si Willie Revillame daw, bumalik siya nung time show. Ayaw ni Kuya Will. Ayoko na. Tapos na ako dyan. Ayoko nang tapatan ng Itbulaga. Wala naman nangyari. Ilang taon yan tinapatan ng Itbulaga. May nangyari ba? Puro kaso nga nangyari sa show niya nun eh. Puro may. Diba? Ayaw na talaga ni Kuya Will. Huwag yun ang demonyo ng utak ni Kuya Will. Sinabi niya na yun. Ayaw na niya. Ayaw niya nang tumapat sa Itbulaga. Bigyan niyo ako ng show. Huwag niyo ako ililagay sa tanghali. Ibalik niyo yung regular show ko dati sa hapon. Sa hapon. Ayaw ko na ng tanghali. Si Kuya Will may paninindigan, di ba? Si Kuya Michael B rin may paninindigan. Talagang all praises sila. Malaking pasasalamat sila sa EAT original. Kung wala nga naman ng EAT, saan na naman sila, di ba? Siguro nga kung boy si Kuya Kiko ngayon, Kuya Francis M, kasama nila yan. Natural. Sasama talaga sa original yan. Diba? Kabsat Mac, musta? Okay lang po, madam. Okay lang po, Madam Maylin. Yung pag nabigat po dyan sa Texas. Kayo po dyan, ang kamusta?
Sobrang init po siguro dyan sa Texas. Heat stroke po ba? Ay may heat wave pa rin. Sobrang init pa rin po siguro dyan sa Texas, no madam? Napudot pa rin. Napudot siguro kaptaita. Yung magdabigat po mamano, mamayin. Central time pala kayo dyan. Central time, so it's 8:30 po ng umaga, no? Ay 9:30. 9:30 ng umaga. 9:30 ng umaga po, no? Dito po kasi mag-11 na eh. So bali po siguro dyan mga ano po ng gabi, no? 9:30 ng gabi. Ay 9:30 ng umaga. Nakakamiss po talaga dyan. Pumunta dyan sa Amerika. Nakakamiss po talaga. Eh ano, nilalakad ko po yung ano ko yun. Hopefully next year. Makabakasyon. Makapunta ako dyan. Central time po kayo dyan, di ba? Sa ano, same time po kayo ng Chicago. Same time po kayo ng Chicago sa kayong parte ng Florida na ano, na Panhandle. Panhandle po kasi ng Florida. Central time po yun. Yung mga side ng Florida na malapit sa Alabama. Central time po yun. Pero yung Tallahassee, Kapitolyo ng Tallahassee, Kapitolyo ng Florida, Eastern time na po yata yun. Anong masasabi mo, Kapsat? Hindi na yata MVP may hawak ng Gilas. SMC na yata. Binitawan na. Binitawan na ni Sir Manny Pangilinan. Sayang naman. Okay naman pag SMC. Okay naman si Sir Ang. Isa yan sa mga oligarko multinational na sinasaladuhan ko. Yan sila Sir Ang. Mabait yan si Sir Ang. Tumutulong talaga sa mahihirap, di ba? Tumutulong talaga sa mahihirap yan. At pati yan si MVP. Yung dalawang yan, saludo ko yan. Hindi sila yung mga oligarkong feeling talaga lahat gusto nila kanila, di ba? Pera-pera na lang iniisip yan. At least sila Sir Ang tumutulong talaga yan sa mga yan yung mga expressway sila gumawa dyan, di ba? Sila ng pondo dyan. Okay lang, at least maano rin, hindi gutom ang player. Sigurado rin ang future ng Philippine team pag si Sir Ang din ang may hawak. Pwede rin. Tapos Coach Steve Cohn, di ba? Matindi si Coach Steve Cohn. May laban na tayo niyan, talagang Coach Steve Cohn, tapos si may-ari ng Gilas, si Sir Ang na, okay lang. Pero sayang naman yung ni Sir MVP. Tingnan muna natin, totoo, na ba? Confirmed na ba? Kinonfirm na ba? Kasi marami na rin pinuhunan si Sir MVP sa Gilas. Pero panalo tayo, ang galing Pero football to sa panalo team Philippine team Ascals Friendly game lang naman. Sila tinalo ng Ascals. Itinalo sila anong bansa yun? Tinalo ng Ascals. Malakas din sa football yun.
Sino ba yun? Basta nanalo tayo sa football eh. Friendly game lang naman. Dito yung ginawa sa Rizal Memorial Football Field. Ano nga yun? Yung bansa niya yan. Unang nakagol yung kalaban. Tapos nakagol tayo dalawang beses. Yun yung dapat na maintain natin, yung Philippine team, yung Philippine Ascals. Huwag din natin pabayaan. May potential eh, may potential. Yung football team natin may potential talaga. Kahit yung babae, yung mga babae, may potential eh. Kumbaga, mag-concentrate tayo sa mga sport na may laban tayo. Wushu, yung mixed martial arts. Mag-concentrate tayo dyan. Naghanap kayo ng mga, sa Baguio, ang dami. Mga wushu, sa Baguio, ang dami. Mga mixed martial arts. Hindi tayo mag-concentrate ng mga, talaga, may laban tayo. Sa football, pwede. Huwag yung bibitawan yung team Ascals, dapat yan. Malakas. May laban tayo sa football. Pakimbaba ang mga babae. Ewan ko lang sa baseball, kung malakas tayo. Basta yung mga sport na kaya natin sumabay, okay lang. Volleyball. Develop pa natin ang volleyball team natin. Lahat ng sports, hawakan na dapat. Hindi pang concentrate tayo sa lahat ng sports. Yung team Ascals, huwag natin papabayaan. Magaling eh. May potential talaga eh. Okay lang po, Ma'am Maylin. Napudot metit to eh. Napudot metit na. Yung si Ma'am Maylin, taga Texas yan eh. San Antonio. Nako, sabi ko nga Ma'am Maylin, napakainit siguro din sa San Antonio, Texas. Kababayan niyo pala si Shawn Michaels. Shawn Michaels, taga San Antonio, Texas. Si Shawn Michaels, diba? Si Steve Austin din, taga Texas yun eh. Stone Cold Steve Austin, diba? Taga Texas din yata si Stone Cold eh. Maganda po, madam, sa Dallas. Sa Dallas, maganda. Sa Houston, lang kasi nakita ko sa Houston, outskirts lang. Yung papalik na po ako ng California, galing ako sa Florida. Nag-Amtrak po ako, outskirts lang. Hindi naman pumapasok sa loob ng town ng Amtrak. Greyhound. Ng Greyhound, pumapasok. Oh. May ano po kayo ngayon, may premiere. Samahan nyo akong magluto. Sa puso ko lang siguro, hanggang 11 lang po ito. In-adjust kasi ni Old School Pinoy yung live niya eh. Dati alas 8 na yun. Dati alas 8 yung nagla-live. Hanggang 9. Tama-tama, 9 o'clock. Magla-live na ako. In-adjust niya eh. Ginawa niyang 8:30 eh. Lumalabas siya, 8:30 to 9:30 ang live niya. Hindi ko na nga natapos eh. Kasi magla-live na rin ako. Okay lang yun. Old School Pinoy. Basta nakaano ako kasi magla-live din kasi ako eh. Wala sila Sir Carlito ah. Wala si Kuya Carlito saka si Kuya ka-hangout ah.
Kapsat Rising Vlog, wala sila. Wala yung mga wala yung mga matitindi wala yung matitinding bumoto ha. Wala sila ngayon ha. Yan, may 20 minutes pa tayo para mag-live. Pasok-pasok lang. Natin 11 o'clock ko. Si Kuya Perenal parang busy ngayon. Daming chinelas na ginagawa. Marami yatang orders si Kuya Perenal ngayon. Saka si Kuya Edwin. Kuya Edwin din, di na nakakapag-live ng gabi. Marami daw siyang print t-shirt. Marami daw order pa-print ng t-shirt. Kay Kuya Perenal, maraming paggawa ng chinelas.
Bilis ng tiyempo. Ano na, mag-October na naman. Ito malapit na mag-October na naman. Ano na lang, barely 2 months lang. Pasko na naman. Diba? Bilis ng tiyempo ah. Hmm. Patay oras na lang tayo. Malapit na mag 11:30. Lapit na pala mag 11. Ilang minuto pa. Salamat po sa mga pumasok sa akin live ngayong gabi ah. Sakto lang natin 11 to. Sa Traul, salamat. Ma'am Maylin, salamat po. Um, Ma'am Mari, Ma'am Maring kababayan mo, salamat po pagpasok. Mami Mary, salamat po. Yan. Ma'am Susie TV, salamat po. Sa inyo po lahat, mga pumasok ng gabi, salamat. Mag-live ulit tayo bukas ng umaga. Saktuin na po lang 11 o'clock to. Yung mga naka-silent po dyan, salamat po ha. Mga Bunsay, Bunsay Iris, Bunsay Yenyen, Bunsay JL, salamat mga Bunsay. Iingat at God bless din sa'yo lagi mga Bunsay. Iingat kayo lang lagi. Mga Kapsat Eve, salamat din. Mga naka-silent lang. Mga subscribers dyan, viewers, salamat po sa inyo lahat. Salamat po pag-support lagi kay Kapsat Mac. Layo lang, 10 minutes pa, 11 minutes pa. 11 minutes pa, mga gustong humabol, magpa-shoutout, okay lang.
4 minutes na lang. Out na natin to. Yan, 11 o'clock na, kakabsat mga bunsoy. Pahinga na po tayo. Iingat at God bless na lang po sa lahat. Bukas po ulit, magla-live ulit tayo ng umaga. Bukas siguro, aga-agahan natin. 9:30, mag-live na tayo. Bye-bye, kakabsat mga bunsoy. Salamat. Iingat at God bless. Salamat sa mga pumasok, sa mga naka-silent, sa mga pumasok. Salamat. Iingat at God bless. Bye-bye.